Maray na aga mga kabikol. Ayan, nakisiro muna ako digdi sa harong-harong idi sa agyang kan tinampo. Ta nag-uran. Ayan, nag-uran oh. Yan oh. Nakisiro muna ako. Time check 5:58 ng umaga. Kaibahan ko si Whitey. Whitey, here. Yan. Yan ang sa kuyang bodyguard. Pasiring kami sa Kanyugan ngunyan. Solo lang naman ako ngunyan dahil kaibahan. Kaso nag-uran-ura, nag-ambon. Nyako. Nakisiro muna igdi sa harong na ini. Mayo man tawo. Yan ang tinampo. Okay mga kabikol. Yan ako igdi sa Kanyugan. Nag-abot na ako. Yan. Yan. So kaibahan ko si Fabian. Ang trabaho mingon yan mahakot ning niyog. Yan may titipunon. Yan, so sa kuyang bodyguard. Waite, saan ka waite? Yan. Solo. Yan ang Kanyugan mi. Aloy ang bunga. Yan. Aloy ang mga bunga. Yan mga kabikol. Unang hakot namin ni Fabian. Ayan na so bodyguard ko. Ayan, bodyguard ko. Ay, hindi na kaya. Puno na. Pagbalik na lang yan. Pagbalik na lang yan namin ni Fabian. Hinahinay lang Fabian. Sige he. Ayan o. Ayan, tinabasan ko ng isang araw. Hindi na he. Bye. Kaya pala sumabit yung lubid. Sabit. Time check tayo. 7:32 AM. Hindi pa yun. Yung ka mag-agi, yan. Di. Yan. Di. Diretso ka dyan. Diretso ka dyan. Yan. Yan. Pitik. Sige. Okay, bye. Diskarga tayo. Para balik pa kita Fabian. Limas na kitang hakot ngunyan. Nahal daw. Ayos na yan. At yan naman hapon. Sanggot kita. Solo. Daing katabang. May gastusan kaya solo lang ang pagkupras. Sige mga kabikol, ibaba ko muna. Bye. Relax lang Fabian. Nagpahingalo muna kami ni Fabian. Mainit naman. Yung pasan ng nahakot ko, dikit pa lang.
Nakulon pa kaya ako to. Yan, si Fabian oh. Nagtubog-tubog si Fabian oh. Bure. Tubog si Fabian ta. Mainit na ngayon. Yan. Habang nagparapingalo si Kabikol, sarasap na lamang oh. Saing ako. Ala eh. Walang magsaing. Mag-isa lang si Kabikol. Solo flight. Pero okay naman. Dawa na solo-solo. Ano namang problema. Bodyguard ko. Pwede. Oh. Pagod ka din ka susunod. Basta. Magnanay na din. Kaya tama lang, pahinga muna.